Hi guys! Welcome back to my channel. So guys, ito pa rin si Dung Bisaya at your service. So guys, for today's video, ano ba yung ginagamit ni Dung Bisaya para maproteksyonan kahit ma-expose ka sa araw? So guys, let me introduce to you this one. So guys, ito na po siya. Ipapakilala ko po sa inyo, the Origami Rich Day Cream Moisturizer. So bakit ba siya pwede kahit ma-expose ka sa araw, kahit yung work mo nasa initan ka, kahit nasa computer ka, explain ko sa inyo guys. So first of all mga kadung Bisaya, kasi kahit na-expose tayo sa labas, syempre yung sunlight wala pa rin makakatalo dyan. It can cause pigmentation or melasma. Since the pigmentation is on the second layer of your skin, it's very hard to treat guys, diba? So ang gawin lang yan kahit ma-expose ka sa araw guys, so this is with our day moisturizer with sunblock and makeup base na po ito siya. And the good thing about this one is water based siya. So hindi siya magiging oily din yung skin mo. So first of all, this is protection for the sunlight. And of course, sa